Manipuri ni hainin dapat nak koi kana na lala tahun mane.
sana na. Ama ka magkapatin pang na doon na. Sana na lang yun ang may iramdam nila yung pangate. Mapanda kita lang po na ko'y ka na na. Kangkong kahilay. Amat ka nung sinasari. Ay, nang ilitagda kumbra. Nang mo nakaulise. Metal na na. Ay na. Hato ka na ay, nang tiempo po na pino. Ha? Nang may degi misang datang pa. At ka. Ay, ko'y kikukiyan. Ay, ano mo siya? Sungkay. Sungkay. Makanara. Sir, mapupubigan o, sir. Makanara. Sir, mahal sa igisi ni sir. Nang kiise. Ay, igisi ni sir. Nang kahepong minaba. Mani sa igisi ni sir. Asumbra. Ay, asumbra na trabadi. Nang sure natin siya rin ko. Sir. Ay. Mase. Nang inasi o yahay bagi. Ay ko'y na kara. Break pa pa ni. Nang siya ko'y na haiba in bagi. Sir. Ay ko'y kukikinte sa sando na. Ay, kung ngakpayaw doon na. Nang bunong may kapayaw bagi. Ay, namapo ngakpi pa ni. Ay, tubo. Makse, nang kinasya Makise, iba, may tegi, pisolase. Kung toon ako, magi malay bagda, nang nibalay ko mase, mutalaga. Ay, ko'y kukikidres sa salalo. Ay, namuhalak pa na ko. Atom na doktor ba di, na ko'y loy na sikini. Ka? Sungkay. Ay, kisa, salamat ang likarahan. Kaningino. Nakoy namimo ulit mo kaningino. Nakoy na tawari mamayama si Prabu na yarap ka na